Okay. How's it going, guys? In today's video, we will be doing Not My Arms Challenge with Kim. Kim. Many YouTubers nagbuhat na ani nga challenge. Kita na mo nga lingaw, so nagplano mi kani. Actually dugay na mi ani nga ano sa mong kamot na ako Actually dugay na mi ani nagplano before pa ko nag-start ng YouTube nga ani nga challenge. So yeah. So karon make-upan ako akong sarili kay ngano make-up man po doy. Ano make-up dan? Para pagwapa. Oo, para magwapa ko. Sige. Before tayo mag-start, let's keep our hands up and down and up and down and wave. Before we start, make sure to give this video a big thumbs up and don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell for you to be updated on my next video. Okay, so next. Okay, so let's start. So magbutang tag foundation. Kana mo na tong foundation. It's the L'Oreal Ito na siya. Basta foundation nga. Oh, L'Oreal. Donut. O basta ka na foundation, magbutang tag foundation first abrihan nato, then kuha ta aning sponge na to sa tong kamot, for na to kuha trapo na to tong naw na nya nang ano lang para dili kay takuan kana aya before ta magkuan tarong na to tong buhok kay kalat kay tag buhok. Dako no gagtong. Uy bugas. Okay, nakakuha naman tag foundation, nakabutan naman tag foundation diri na tong kamot. Ikuha na to sa atong sponge. Bahid lang na bro, bahid. And don't forget sa agtang ninyo. Kailangan pa sa agtang. Hawi kayo sa kamot, sakit kayo. Muna. Next. Atong kuha next kay kani nga butang, kani nga gamit, kani ang ginatawag na concealer. So kani atong concealer, atong kuha na pero dili lang nato kayo itabon sa tong naong kay dili na makita sa camera. Kana concealer. Tama dire below sa eye. Walang eye bags. Tikas po. Pero walang eye bags. Next, kuha na to, i-flush na to ani. Piskot kamutan Ana. Akong kamot. Murag zombie. Ay, alam mo na ka. Alam mo po ko, oh my god. Ana. Then next. Okay, next ata. Hoy, kamo tama. Next, katudan kanang sunod na to ba kana dili kana atong sunod. Oo, kaila. Kani atong kuanon ang Maybelline New York Fashion Bro. Okay, so na siya, it comes with 3 different colors, the white brown, the brown and the dark brown. So kung ano to tong pangkilay para mayo kana since ako ang gusto, pwede mo magpili lang inyong gusto pero ako ang gusto gid ani kay ang kaning dark brown. Sige, kaning dark brown. So yeah, let's go na. Pangkilay din May pangtamot ni mo kaila. Gusto mo nga daghan kaayog lalaki nga mo ano sa inyo ha. Kung gusto mo nga dagag lalaki mo bukod sa inyo, make sure gwapa mo. Mo nang ginatudluan ta mo ron kung saan pagpagwapa. Then i-brush po nato siya para mapantay ang ilahang color. Oh my god. Ma'am, gwapa na ko ma'am. So kung matingala mo guys akong mata wala nagkandimaw tungod nagtanaw ko sa camera dire o nya naa pa guys sa lamin dire. Napagi kuan dire. Napoy sa amin dire maong kuan. Very good. Wait lang bigyan mag bulbul. So nada si Dan Rel, okay na to. So let's get the next one Dan Rel, please Dan. Kani ang sunod. It is the Infallible Pro Matte. Yeah, Pro Matte. Lang katulak ng ilong. Katulak ng ilong. Make sure na kuha ninyo ang inyong foam. Then apply lang gamay lang ana.
So, pwede itong mga peke na. Okay, so umanata dito ang next nato kay kani siya. Mao ni siya ang atong ginatawag nga with contour. So mag-contour na ta. Kon po nato ang brush then mao ning contour then ang brush nato. Then mangita na pud na pud tay 3 different colors kaning brown natong kwaon. Kana. I-apply na to sa agkay akong na unsa man gyud ning kamutan itis ko. Wait lang ko sa natong kugmo be. So may jawline na siya then pikas pud. Adriana na. Then bika na dira. Sa cheek ni siya then sa jawline para maklaro inyong mga lines, okay? Na. Di ba klaro? Wala kayo. Uy, lo, nakita ng taos likod. Kapoy ba dyan mag-makeup, guys? So next na to paon kaya ang Advanced Uncovered eyeshadow ko na tong eyeshadow na to. Next, wait lang, kaya pita ta mahubon sa mga ay makita tong yan eh. Very good. Wala na pud ko kabalo kung unsa nga brush akong gamiton, pero let's go, let's do this. Naman day brush dire di na to ni gamiton. Dili na to ni gamiton. Bawal. Mao ni ang koan, mao ni ang ato ang eyeshadow, then the next asam na to ni butang. Duka pud ani. Gay. Make sure na comfortable mo, okay? Gwapa na guys, gwapa na. Agay. Katugon man tayo na ito. Buta gini na background music kan. Ingat sa glalom. Inhale. Exhale. O kanang bakal, ang bina. Kani. Ha? Ayaw na! Ayaw! Sige, kanina lang. Hinaya lang na. Hinaya lang. Nabe chance, na 50-50 chance sa mapuputol ni mo. Mao gani. Huy, Kim. Ilang Kim. Ay, oh my God, di ko na ano. Wait lang ha, hinay. Make sure na hinay-hinayo na to guys ha, kay busin mo igo na to itong mga panit guys. Okay. Guys, hinay-hinay lang dyan mo guys. Make sure naka-open yung mata guys. Okay na, nice one. Okay na to, thank you. So next na to kay ang mascara. Wait lang, before na to ikuan. Mo ni siya ang the Hyper Curl waterproof. Mo ni siya ang mascara. Then before na to ikuan, i-up and down sa na to. Wait lang, isulod sa na to balik. Black na. Good luck ka. Katulga akong jawline ba eh. Lang kay while nagakuha tong isa sa kamot, ang left hand na to ikalot sa na to. Left hand kana ikalot sa na to sa to ang jawline na kalot na to kay katol kayo kana. Ano murag nang ibot rin bungot. Next is ang Kylie lipstick. Yay. So pagawas na to ang tibok na to ang lips. Then bawal mo mag-bom. Ayaw katawa ka. Why am I doing this to myself? Mama. Bawal na. Bawal. Ingon sa ilaha, bawal. Bawal daw. Hindi ka nagligil sa makeup pa. Ani. Ilang apit naman po tamaman guys. Conscience. I'm speaking to my conscience. Apit na tamaman. Apit na. Highlight na ni. Para hayag. Before and after. Murag Batman rock ba? Wait lang. Hinay lang na to. Kaya para din na to makaw ng brush.
So, muna niya ang final na face. Alright, so, dangling na malihog ko. Mga tayuhang ipakita. Okay na, Nay. Nagbuang ko yun yung long game, no? Yes! Guys! Congrats! So that's it guys for today's video, and I hope naganahan mo sa akong makeup tutorial. So I hope naganahan mo sa akong makeup tutorial / Not My Arms challenge, which is nagasalamat ko kay Kim. Thank you kay Danril kay nagtabang po dyan sa amuha. So if you like this video, make sure to give it a big thumbs up. Yeah, follow ninyo siya sa ilahang social media accounts, which will be linked down in the description box below. And yeah, that's it. Bye! Pagbabay mo, bye-bye. I woke up in Chris Brown's body. So how this shit turned into freaky